VTech machine, microbial identification at antimicrobial testing. Ito ang mga bagong alok na serbisyo ng laboratory facility ng Urdaneta District Hospital. We are focusing on healthcare because all of us need to be healthy. We are focusing on healthcare because it is a basic need, it's a physical, physiological need for all of us. Ang state-of-the-art laboratory, malaking tulong, partikular na sa pagtukoy ng sakit. Because of this, UDH now is prepared to become the number 3 or the third level 2 government hospital within the province of Pangasinan. Laking pasasalamat naman ng mga residente. Mas komportable po yung mga nagpapa-laboratory ngayon kasi maganda po yung ano niya. Malawak po, tapos yung mga staff po nila is ano po talaga, oriented, parang ganun po. Masaya naman, saka nagpapasalamat, lalo na kay Gob, at nagkaroon tayo ng ganitong klaseng lab dito sa Urdaneta. Ang bagong laboratory facility ay bahagi pa rin ng pinalawak na healthcare services ng pamahalaang panlalawigan para sa mga Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.